Evans Naden is here again, and ngayon sa sinabi ko nga katulad nung sa last kong video, gagawa tayo ng DIY ngayon. And yung naisipan kong DIY is itong electric pan na to. Ibay natin yung mukha niya. And nauna ko na kasi siyang linisin, pero meron akong onting clip at ito yan, papakita sa inyo. So yun na tip lang sa paglilinis ng electric pan na re-restore natin. Pilitin nating linisin na mabuti para kumapit ng maayos yung pintura at walang mga balibalahibo or alikabok. Yun lang. So lang siya i-transform sa modern look na yan. And gusto ko siya i-partner dito sa table ko na yan. Yan. Black and wood na kulay. Gusto ko siya i-partner dito kasi dyan ko siya itatabi. Dito ko siya itatabi. And na-inspired din kasi ako sa mukha nung assassin electric pa nung tita ko. And ganito siya. Yan, dito. Lalagay ko siya dito. Yan. Ganyan siya. And nung nakita ko yung presyo, may kamahalan, hindi ko maalala, pero siguro baka ilagay ko na rin dito kung magkano siya. And medyo namamahalan ako. And gusto ko naman, mahilig naman ako sa DIY. Why not yung mga lumang electric pan namin is ibahin ko lang yung kulay. I-transform ko sa new look na babagay sa panahon ngayon. And sa part ito, ngayon prepare natin itong mga parts ng electric pan para sa paint and para sa pagbabalot natin gamit yung wallpaper. And tip naman para dun sa mga parts na hindi pwedeng mabasa, linisin natin gamit yung brush and alcohol and gumamit tayo ng basahan. Kahit anong basahan, basta maalis na yung dumi ng motor na electric pan. Para dumikit na mabuti yung wallpaper na gagamitin natin. So dito naman gagamit tayo ng sandpaper and pupunit lang tayo ng maliit na sandpaper. Tapos pagkatapos dun babasahin natin yung sandpaper para mas madaling gamitin. So yun guys, ngayon naman yung gagawin natin is yung mga irarap naman natin. And itong blade is irarap na natin. And nasimulan ko na siya. Yan, yung likod is narap ko na. Ang tips ko lang sa pag-arap is dapat meron tayong sipag at tiyaga. Kasi kapag minandali mo to or pinaspas mo yung gawa, hindi mo siya may smooth katulad nito. Yan, wala ka siyang bubbles. Yan, malinis yung pagkakagawa. So ngayon pati itong harap lalagyan na rin natin. Question ko rin sa inyo, gagamit nyo kayo dapat lagi ng sobrang tulis na blade para smooth siya dito. Yan, pag magkakat kayo dito, yan, pag gaganunan nyo na sobrang smooth. Mas maganda kapag bagong blade. Ako mas gusto ko yung walang hawakan, pinakawalang body, blade lang, kasi mas madali siyang i-angulo and maliit lang siya. Hindi mo na kailangan ng malaking may hawak-hawakan dito. Ang hirap gamitin. Medyo delikado lang, ingat lang sa pag hawak kasi baka mamaya baliktad pa yung pagkahawak mo yung talim pala yung nahawakan mo. So yun guys, natapos ko na itong blade, harap likod, yan. Okay na siya. Nakakap niya sa harap, ito, yan nasa gitna. Yan, binalutan ko na din siya. Ayan, hindi ko siya ma-perfect. Kita niya yung gilid, yan. Yung gilid. Pero okay lang naman siya kasi
pag nakaganyan na siya, di mo na mahalata. Tsaka pag nakakabit siya dito, di mo na siya mahalata. And ang dahilan kung bakit di ko na nilagyan yung gitna nito, yan yung bilog niyan. Kasi pag nakakabit na siya, yan, pwede. Ganyan niya magiging mukha niya. Natatakpan naman niya yung gitna, kaya okay lang. Pinag-iisipan ko nga kung pipinturahan ko pa yung pinakalock na sa gitna eh. Pero siguro pinturahan ko na lang kasi sabay-sabay ko na sa akin din. And yun lang, parang dalawang part lang ng electric pan yung binulutan ko ng ganito. And ayun. Sunod na natin yung pagpintura na ito. So yun, bago tayo magpintura, maglagay muna tayo ng mga sapin para hindi natin mapinturahan yung kapader or lapag natin. Pagpipintura na itong pinaka-cover niya, binaliktad ko muna siya kasi kahit hindi man masyado maganda pagkakapintura dun sa loob kasi hindi naman siya masyadong ta. And magpintura tayo sa iba-ibang anggulo para lahat ng side niya is mapinturahan. Katulad nito yung parang net is medyo mahirap siya pinturahan. And kayo na bahala kung ilang coating yung gagamitin nyo. Sa primer kahit isa lang, kayo na bahala. Kung nagtitipid kayo kahit isang coat lang ng primer, okay na. Didikit na yung pinaka-pintura natin kung anong kulay yung gagamitin natin. So dito na tayo sa mismong kulay niya, sa matte black. And ngayon gagamit tayo ng 2 coats para maging maganda yung pagka-pintura natin. Tapos na natin siya pinturahan. Yan. Inabot na ako ng gabi kasi hinintay ko siya matuyo. Kasi umuulan kanina at ang hirap niyang matuyo. And bawat pag nahawakan ko parang nababakbak siya unti-unti. So yun guys, ngayon simulan na natin siyang buuin. So yun, tips lang sa pagbubuo nito. Huwag nyo madalin yung pagbubuo, okay lang yan kahit matagalan kayo. Para sure na wala kayong nakalimutan na maliliit na parts dyan sa loob. Or baka mamaya may nakalimutan para kayo kabit tapos binuksan nyo. And baka masira yung electric fan. So yun guys, tapos na nga natin itong electric fan. And yan na yung final look nya. And pakita natin yung before and after montage. Let's go!